para namoy ma-follow, ayaw yung kung ka ng basa sa kanang dili pa kayo, klaro-klaro kayo basa sa flyers. Ngayon sa ato ko. Ay, may pa si... Ngayon dito, ito ngayon sa Sir, klaro pa kayo. Mga ikong flyers. Flyers. O sa tanaw. Ang binisaya lang. Ala, basin mo ni Bisaya. Maka-English tagahat ani. Ala, English. English dito ito. Bisaya o. O sa Tagalog, Bisaya. Ay sa. Napay napay Bisaya sa kabuo. Thank you. O katong mga medyo taga-Ilog, Tagalog. Tagalog na version para Ako na po day Tagalog version. wala mo ra gyud ang capacity sa amo ang speaker. Hindi available. Naitaglis diha. Ang proponent sa pag-istaan ng mga tao sa Kingdom of God. So, mga tanong mo, saan ba yung Kingdom of God? Religion ba yung Kingdom of God? Nanong Kingdom of God magiging pangalan na ni? So, ang Kingdom of God is a non-sectarian, hindi siya religion, non-religion, non-political, non-racial, and non-profit organization. So, ang tumugtuyo lang aning Kingdom of God kayo, Kingdom of God, gobyerno sa Diyos. So, mo man nag-iingon diha sa Biblia na, unahan ninyo pagpangita ang kingharian sa Diyos o Mateo ang 6:32. pagkamatarong. Kung ang tanang mga butang, ikadugang Oo, lagi ka. So, kini Nagbasa din sa kagay. Deuterium, usan ni sa gidugang Pareha sa ta. Ginoo. Muna ang nabasugdaan ni, ang Kingdom of God. Dinaman sa Kingdom of God, ihatag ang ikadugang kanato. Pero wala ko na kung ba, Si Asa. So, ang through its supreme founder, founder and Kingdom of God, si Supreme King Pilinino Oriang Bonanza. Salamat kaniya nga siya po ang chairman sa Royal Alpha Omega Trading Corporation o Philippine Deuterium Management Corporation na lahi sa ubang corporation na mag-income, mag-profit. Iya lang, hindi siya mag-share. Kung na, kay sa private corporation, na magulan niya katungkol sa nalitan sa income sharing. Kung yahaon lang ang income kanan, okay ra kay private corporation. Pero kinilahin nga corporation. Ang atong chairman, na ay kasing-kasing natong mga Pilipinas. Kasi syempre, kini, kuani, kanang kadagaya ni nga gihatag sa Pilipinas. So dapat makabenefit kita po mga Filipinos. Kumuni, joint venture ang Royal Alpha Omega Trading Corporation o Philippine Deuterium Management Corporation ug ang naglihok ang taga-Kingdom of God. So kami, taga-Kingdom of God, manita po ni mga coordinators po na willing mutabang kay hinabangay man ta kay mga Filipinos naman ta. So dapat kung maka-benefit ta, ato pong i-share ang blessings nga sa Ginoo nato gihatan. So money, BBM, itong panahon sa Juan. Kung anong mag-iskuta dapat si BBM, kung anong mag-iskuta natin si BBM. Kay last 2010-2015, nagsulong siya og bill para sa Deuterium exploration. Kay di nagtaka ditso o nanglitan tukod sa din lugarahan. Wala kayo nga nag-abay ana nga pwedita na approve ka nga mutukod na ng lugarahan. Kailangan pa law. So itong panahon na wala pa kita approve kay ang government at doon time against pa sa Deuterium. Kay ang ilahang paglao patuo nga false hope na Deuterium, higit makuha. Whereas right now,
atong president sa Royal Alpha Omega Recruiting Corporation o sa PDBMC with the engineer, scientist, and Sir Efrain Rafanan. Siya ang president sa PBL, which is ang political party ni former President Marcos. So, ang kini siya nga book, hatag ni sa ikan sa aning engineer. So, feasibility study ni siya na ilang turn over sa president sa PDBMC for further para ma-expand pa ang studies ba. So, for the future technical na mga Kung ito kung mapicture ang nito. So, Sige lang. ang objective ani Ngam sa ko'y kahuman na naglibro ana yung umakuha na mga kauban na libro ana. Filipinos Nakatanaw na ko ana. So, ang tumugtuloy gid ani wag tangon ang kapobrehon natong mga Pilipinos na sa alisod natong gisagubang karon dunay paglaom. So, andi sa ta sa Deuterium history. So, okay ra mo mag-hisgot ang mga technical nga mga okay, para masabtan na itong ayo ba. So, ang deuterium is ang hydrogen manggod, if you're familiar, ang tubig na to composed of 2 parts hydrogen and 1 part oxygen. So, sa 2 parts hydrogen, kung tantangon nimo ang oxygen, ang mabiling kay ang hydrogen na lang. Ang hydrogen is a very special element sa Pati mo giatang-atanga nga langgam dito nagsiglupad-lupad. Ya wa mo gawas og dito ko. Wa na ko wa mo gawas. Migawas hindi ara ko dere. Nag-vlog ko. Nag-vlog ko. So, kanus ana discover ang deuterium, na-discover siya Nag-isa pa na sa 31 Facebook. ni Harold Sa YouTube. Curry. Isa ko naman sa YouTube. Cecilia Molat. Sisiyo na. Search Ari malay. nakakuan man ka si Susi man ka. Susi Ligan katong imong middle name Palambirang. Lambirang. Deuterium, mas bukat siya kaysa ordinaryo na tubig. Sa ako nang ingon, ginaingon ganina, kay bukat na siya, uugdang siya. So, ako na siya, maugdang Cecilia Molat. Heat trenches of the world. Heat trenches ng alaw nga May no. Salamat kayo. sa dagat. Thank you kayo. Kanal, ilaw sa Sige, pagkakang Ako na kang ikuan. Shout out na tika dito. siya, ang kanina, atong water, na ay Lambira. Ligan. I-remove nimo ang Asa inyo gani? Kamputaw. Kaputaw. Kamputaw. sunod sa kapita. Ano sa nakamputaw Cebu City? Cebu City. Sunod na apas out lahog. Yaman sa lahog. Kuan ang apas diliman. Lahog kaputaw kapita. This is just a regular ice cube, and if I drop it into water, it floats. This is because as water freezes, it expands, and the density of the solid becomes less than the liquid. This, on the other hand, is another ice cube that I made, but this one's kind of special because it's actually able to sink. This isn't because of some weird ice cube making trick though, and it's just because I made it using heavy water. So, sa mga wala kay kaklaro, so, ang ipakita sa video, adunay Langgam isang lagi, ice cube siglupan-lupan na lagi, ginagawa wala ko sa dito. ice. Ang ikaduha, heavy water na di ice. So, Langgam. ang una nga ordinary water, float ra ay ordinary water. Pero katong ice cube na made of kanang deuterium, ugdang siya. It sinks. Nga naman kay heavy water man siya. So, yun ang na-visualize ang kalahian sa deuterium o sa ordinary water. So, nanuwan nga itong gisgutan ng deuterium. Kung sabi ay
gamit sa deuterium. Nganong kailangan maginato ang deuterium. So unsa di ay gamit niya sa kanato karon sa atong industry sa ato ang Pwede man mainom ang deuterium. lives. Oh, ba? So uses of deuterium one is for fiber. So deuterium is Pwede used for industrial, convert sa gasolina sa plano. Bitaw ko no. farming are that uses. So for fiber optics, for silicon, for chips, for electronics, and for others, for diagnostics, for medicine, for scientific research and development. So it can also replace, so pwede pulihan sa deuterium, or it can replace ang sa gasoline, sa LPG, LNG, gas in powering all types of material combustion engines and for spacecrafts. So pwede niya ulisan ang LPG sa uwang gasolina. Ay, awa yun eh. You can also use for electricity, for cooking, for Ano ba kay kalituon? Awa toy. fuel cell. So, inyo na makita, isa ka sakyanan which is powered by deuterium na. So, aduna ni mga car companies na ready na for deuterium fuel or deuterium fuel cell. Like, kani siya nga car company, and pero ang kuhan ana, ang ilahang mechanism yung kanang isla na for deuterium fuel cell. Ba? Smile tayo. Ready na siya for Smile tayo. so, na mo, nagamit na ba di ay naggamit ng mga country sa deuterium, Ghana, Canada, Norway, sa Japan. Pero mahal ang deuterium. Anong mahal man? Kay ang ordinary nga water, nilang i-process, lagi pa mga processing para ma-separate ang hydrogen sa oxygen. So, munang mahal kaysa usa ka litro, sa 5 ka litro nga tubig, usa ra ka kutsara ang ilang makuha nga deuterium. So, munang mahal. So, dili siya enough na makasupply sa tibuok, sa global. So, for international na market, dili siya makaprovide. Although sa specific places, specific countries, pwede siya makasupply sa maka-affect lang. Pero dili siya enough para for global market. So next, so ako ipakita ninyo diri ang video ni BBM explaining Mrs. Melda Marcos. At nabanggit niya na naniniwala siya na merong deuterium dyan sa Pacific Ocean. So I'm gonna ask you the same question, but let's take a very, very short break. Okay, okay. Pagbabalik tayo partner, ang chat room. So please don't go away. We are with Senator Bongbong Marcos. Nagbabalik po ang chat room. Kasama pa rin po natin si Senator Bongbong Marcos at si partner Edwin Tulfo. Balikan natin yung tanong natin about energy, oil, gas, geotherium. Do you really believe that there is geotherium in our That's not question of people. It's been established that especially kasi yung sa malalim, nandyan yung Marianas Trench sa atin, nandyan yung sa 70 kilometers. That's established that it belongs there. It belongs there, that it exists in those places. But this is something na that we will use for a hydrogen-based energy economy. It will take time. For the future siguro, pwede nating tignan na mabuti yan. Kasi hydrogen is very clean, very green. Ang waste ng deuterium, pag gumawa ka ng hydrogen, ginamit mo yung hydrogen, ginawa mong fuel cell. Ang lumalabas lang dyan is tubig. So walang carbon emissions, kaya't malinis. But that's for the future kasi it will require the same infrastructure that we now have for gasoline and for diesel and for PNG and LPG, all of these systems now.
what, over 100 years to establish. Kailangan magre-readjust tayo. But I think because of the concerns with global warming, doon talaga tayo papunta. At the time will come that we will start to shift to other alternative fuels, the greener fuels, and become a greener economy. We will have a greener system of energy. Nagsimula na mula noong COP26 na nag-meeting sa Edinburgh na binawasan yung paggamit ng coal. Ang problema, walang kapalit na renewable. Kaya tumaas ang presyo bigla. Kaya bumalik ka naman ng konti, dinagdagan naman ng coal fire, ng kuryente na galing sa coal fire. At kaya kailangan talaga natin babalansin lahat yan. So Deuterium is still very attractive resource para sa atin because hydrogen has been established as a clean alternative, a greener alternative to fossil fuels. So yes, yung mother ko talaga malayo malayo talaga mag-isip yun. She's very forward thinking. So that was her thinking when she started to show an interest in the deuterium deposits that have been established around the Philippines. So, deuterium is a clean and greener alternative for fossil fuel. So, cleaner man siya kay water vapor man ang iyang i-produce. Unlike sa gasolina or sa fossil fuel na pollutant yun. Isa sa reason sa natay climate change karon tungod sa kay for about 100 years na yung paggamit na sa fossil fuel. So, grabe na kayo na toxic na i-produce tungod sa fossil fuel. It's time for us to shift to a clean and greener alternative of fossil fuel, which is ang deuterium. So, wari sa short history about sa deuterium at sa panahon kini ni President Ferdinand T. Marcos Sr. So, sa iyang time, adun na natay deuterium project ang Philippines. Apan, wala na push through kaya na-aftan on siya sa it's a revolution. So, adong time, adunay isa ka local scientist na siya nakadiscover na ang Philippines mao'y pinakadako dito sa deuterium, which is si Cesar Esposa. So, since kinabdan man si Ferdinand Marcos Sr. sa it's a revolution, wala na padayon kay si former President Marcos nung ang finance. Nabumanadayon. Ang nabunan siya, so nakita siya laing ng mga investor, which is foreign investor. So, ato siya sa Amerika, nakita siya investor dito nga mo finance. So, ang location nga ilahang di-target is ang Surigao. So, sa Surigao kuno dito magtukod o deuterium rigs. So, nakita po yun, naka-install din sila dito o mga equipments. Naka-install sila dito for deuterium rigs. Apan, wala na push through kay grabe kakusog ang pressure dito sa Surigao. So 14,000 PSI, wala pa'y metal nga makasungkul ang 14,000 PSI. Whereas atong nga time kay ang metal lang maka-withstand atong nga time is lang mga 1,000 PSI per inch na imong isukol sa 14,000 PSI. So mabukpok yun diha. First per inch. Na-technical laki na mga murag baka sabot ang ginana mechanical engineers or mga automotive ka. So karon mo tanan mo asa dire itukod ng inyong deuterium karon nga project dili adto sa Surigao na ang unang gitawag nila og ang deuterium ko no full smoke impossible to be extracted kaya na nahimo naman nila sa una, nag-install sila dito, pero wakan. Kung sila nakuha, ay bupok naman nilang mga equipments dito. Ang tubag kay naka sila sa wrong place o wrong time.
wrong place kay dili man dito dapat itukod. Wrong time kay dili ba tong panahon para sa Deuterium project. O di na rin panahon. Kay kung natukod pa to tong panahon na kay share mga Pilipinos. Ang madako. Nagagawas sila kay mo may nag-invest. So, pasalamat wala ba kang nagayon na itong panahon na ay wrong place of wrong time of wrong person. Nakuha. Video lang, sir. Panagdaw ko USB. Hindi na kay Berg. So, unsa din na kadako akong deposito dito sa Pilipinas. So, kung wala na ang Pilipinas mo pinakadakong deposito sa Deuterium, isa din support ana. So, ako ang magino na lang. Ang dako nga deposito sa Deuterium, 868 miles ang gitason. So, 168 miles, isa na ka massive. 52 miles ang gilapdo, 3 miles ang gilaw mo, naghihatag niya sa kinaiyahan, 24 hours, 24 oras. Every day ni siya, as long as nagtuyo ko kalibutan, as long as ay tubig, perpetual deposit ang Deuterium, meaning walay kamubason, walay kamuluton. Unlike sa fossil fuel na kanta na sa mga scientists na by 2018 until 2023, within that span of years, mag-alam na dito kahubas ang Deuterium. So, muna, ilang i-predict na 2023, ato sa project, ihukod na sumod ka na 2023, ang hirap na kuwan, mga kumpanglo, ang bill, abot ng tana, kayo, abot ng dinaan, ay plano yung tanong sa mga so, may makatulong sa plano na sa mga kay gini, hatag din nila ito mga Pilipino, kay kita, katibuos Asia, no, kita rin mga Christian country, so Asia. So, ang Asia may pinakadako na kontinente sa tibok kalibutan. Ano, mga Pilipinos na may Kristiyanos. Pati gani Israel, dito sila Christian country. E dinasara lang ang Philippines. So, lasa nila itong mga Pilipinos. Ma'am, salamat kayo. So, meaning, puntahan. Rico meaning kadatuan, richness. So, puntahan sa kadatuan. Puntahan lang siya. Ano yung tinanggit ko niyo? Anong din sila makatungkol dito bridge kay tungkol sa pressure. Kung kusog ang pressure dito sa sigaw, ang sana lang kita. So, posible yung kayo nga makatungkol sila din ang bridge. So, ano kusog ang pressure nila kay para maka-flow siya. Makahunat yung flow para maabot dito sa Pilipinas. So, ang iyang gilatas, gikan sa Puerto Rico, Panama, Mexico, USA, Canada, Alaska, Russia, Japan, then agi siya Marianas Trench, the deepest trench in the world. After sa Marianas Trench, Philippine Trench. So, last stop niya, mga finish line ang Philippine Trench, diri sa Philippines. So, ang main entry point po diri sa Philippine Trench, dito sa Surigao, which is kusog and pressure, kaya di naman nag-entry point. So, ano biyahang flow. So, gikan dito sa Marianas Trench, diba? Kita ninyo, sumpay ni diri, Marianas Trench, sumpay diri sa Philippine Trench, diri Surigao. Pero dili na diha itukod. Dili na diha itukod. Makita ba ninyo? Mag-visualize ba ninyo ang kwan? So, sa satellite image, makita gid ninyo nga nagbagis diha nga maklaro din nga kanal siya. So, kanal ilang sa tubig. Sila yung nag-strip diha block. Ulaw kaya nas tanan trenches. Sumpay ana diri Philippine Trench, diri sa Surigao. So, diri sila nagtukod. So, whereas after ana, kay dili magina matukod sa Surigao ang pangutana, asa dili na matukod nga dili na ang pressure dili na pareha ka kusog sa Surigao. So
So mangita taog kanang catching basin nga linaw na nga pwede na dito sayo na lang kayo ang pag-extract. So sa bulan sa Mayo tuig 2013 miabot sa dapitan ng usa ka babae nga tawag siya og spiritual scientist. Scientist siya kay siya may gitagaan sa sukod sa Ginoo sa kung asa dapit makuha. So gisurvey gyud sa engineer, gisurvey sa mga engineers, technical personnel kung asa gyud. So ilang na kuan bi sa sukod dito sa dapitan City. Okay. Kung imo makita ang Dapitan City, kini Dapitan City, masyada pa sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. So kini siya nga dagat diri. Kini nga dagat. Mo ni siya diri, sumpay diri. Igtanaw ninyo sa satellite image kini, gilak-gilak, di ba? Ay galaga-laga. Ana. Maunay deuterium deposit niya sa Dapitan City nga nagkawa. Makita gid siya sa satellite image kung makita gid mo ang difference sa normal lang nga tubig yung diri ug sa deuterium. Tino kay Deuterium no? Naglaga-laga. So mo ni. Para kaayo. Mo rin na ingon na panglabuhol ng puti dagat. Naani siya napoy mga deposit ani niya sa lain-lain nga. Nagsubay diha. Kay kuan man na good. Sa Philippines tukuran og mga rigs pero ang initial gyud ang una gyud tukuran diri pinakadakong deposito diri sa Dapitan City. So unsay itukod diri Dapitan? Ini nga mga rigs, mga deuterium rigs. So mo ni sample sa deuterium rigs. Number sa oil rigs. Masuyop po. Masuyop. Mas kuan na sad siya dili mas sayo na sad siya i-extract compare sa kanang fossil fuel kay sa fossil fuel kanang seabed bangagan pag nila dito para pagid mo tapos ila mo sang kanang sa deuterium suyubo na nila ang deuterium dito ngayon sa suyup na matay kuan ori ra ba ori makinarias no mga rigs so karon arita sa kalahian sa lana gikan sa fossil fuel ug sa deuterium rigs. So para ma-differentiate nato sa kalahian ug asa mas nindot. So kung sa fossil fuel, so gitagna na ni Frederick Corbelius nga katulad ni 2018 ug 2023 nga mahubas na gid na ang gasolina. Mo na nagkanam-anam ron og mahal. Kay Wala na may. Wala na yung supply pero although mahubas siya pero naay mga countries nga dagko kay reserve. So dili nato na kanang dili na to na mahibawaan nga basta dili man ipabalo sa mga oil companies kay magratol man ang mga tao mahibaw lang nato kay magkanang anam bisyo mahal. Karon no saka na size. Kung sa deuterium fuel walay katapusan kay tubig ra man siya as long as nay tubig ay deuterium as long as nagtuyok ang kalibutan yang katong flow sa deuterium padayon to 24 hours a day perpetual deposit. So sa fossil fuel ang usa ka litro sa gasolina makadagan og 40 kilometers. Whereas sa deuterium ang usa ka litro 257 kilometers. Kung sa motor di siya nga kuan. Happy 300 kilometro. So kapila gidoble no? 40 kilometro ang gasolina. Sa motor pa man yan kuan. Pero mas kuan na siya ay mas mas kuan So, sa fossil fuel, pollutant ang fossil fuel, non-pollutant ang deuterium. So, sa deuterium project scope of works, sa proponent, ang paghatag sa mga technical nga mga detalye, pakisisi o kalambuan, dayon, isaligan para sa pagpamalit, pagpatindog, paglihok sa gikinahanglan sa global marketing, sharing o uban pa. So mo na scope of work sa proponent ani nga project. So kini duha ka corporation nga molihok ani deuterium project ang the Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation o
Philippine Deuterium Management Corporation. So, a duly registered corporation under the amended existing laws of the Republic of the Philippines. So, moni ang ilahang, ni ato ang SEC registration nga mapapilis sa Philippine Deuterium. Authorization ano? Hindi, registrado ta sa SEC. Tuon nga, kini atong Nakalimutan ko kuan gibasa ganina sa kuan. So, kini siya katuning explanatory note introduced by Senator Ferdinand Marcos Jr. 2010-2015. So, mo ni explanatory note, iyang gi-explain diri sa iyahang bill nga isulong unta about sa Deuterium. So, pwede na ako basahon, okay ra niyo. Pero English siya yung magdugo atong ilungan ni pero sa dila. So, the Philippines is highly dependent on oil and imports, not only to pump the economy but most especially to fill its domestic requirements under a regime of increasing cost of importation. Thus, the volatility of oil prices in the world market, which is dictated by the cartel of Organization of Petroleum Exporting Countries or OPEC, is a retarding agent in countries' efforts for a more rapid economic development. In fact, the unprecedented soaring of the oil prices in year 2008, kaya pag year 2008, ito maging nagsugod o mahal ang ang gasolina. So dito po nagsugod og alam mahugno ang mga ekonomi sa mga nasud. So nagkontrol ng kanang sa price sa oil, sa gasolina ang OPEC or petroleum exporting countries. So the government trusts to intensify the exploration of available energy resources in the country. Both its oil and alternative fuel energy resources is a decisive step towards mitigating and alarming impact of over-dependence by the country on oil imports. So we're highly dependent on oil imports kasi syempre wala man tayo itong kagalingong oil reserve diri. However, the emerging issue of global warming, which is attributed to excessive carbon emission of the burning of fossil fuels, so iyag yung diri sa iyang suwat, iyag yung di-clarify, iyag yung di-sulti na usa sa cause yun sa global warming is contributed by carbon emissions burning fossil fuels. So, iyang gi-emphasize diri nga usa sa cause global warming kay ang sobrang nga pagdamig sa fossil fuel. So, whereas hydrogen iyang giutang diri sa iyang note, which is hydrogen or deuterium is a highly flammable substance but with zero carbon emission. So, iyang gibutang diri nga hydrogen is with zero carbon emission, okay? Water vapor raman. So, it is now used in Canada, America, Germany, and Sweden to provide fuel for cars, trucks, jet planes, and etc. So hydrogen is being processed from deuterium, which is heavy water or hydrogen water without oxygen. This is obtained from the deep trenches of the world, and the world's largest deposit of deuterium is in the Philippines. So gi-emphasize gid ni bongbong diri sa iyang explanatory note nga ang pinakadakong deposit sa deuterium kay ang Philippines. So yun yung gitarong explain. Pero huwag yan po naprobahin sa mga nagkontra. Kaya di lockdown Yan siya mo to. to. Thus, breakthrough in the development of utilization of hydrogen holds promise not only for the accelerated economic growth of the country, but also for much cleaner air which abates the effects of global warming. So, this bill seeks to establish a hydrogen research and development center. So, kini ko nga bill ang ihang pinikamutan yun nga maka-establish of hydrogen research and development center which will lay the foundation for spearhead the development and hydrogen in the country, which is said to be the future fuel of the world, or called as the fuel of the future. So,
earnest approval of this bill is hereby requested. Signed by Ferdinand R. Marcos Jr. So, moto ang unod sa iyang explanatory note regarding sa iyang bill nga gipasawta. Wala aprobahin. Pero, kini nga bill, moro po niya i-open na ito pohon, pero sa ring monitor ang kabaluan niya. Ay, pasarin din alay. Kung mainom, kung purely hydrogen lang yun, heavy water, pwede mainom pero kamay lang kayo natuan. Pwede na tuman siya bulawas. Pero mainom na siya, nakakuan po ka ng rag. Paano niya nagkulang anak? Ayun na nga. Oo. Oo. So arita sa scope of work sa Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation. So, ang Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, siya ang responsible for business and trading and of trading of Deuterium in the Philippines for national and global marketing. So, since the Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, it is a trading corporation siya. So, siya ang responsible sa pag-trade sa Deuterium sa national o global nga market. So, responsible also for supply, daily consumption, income sharing, for monthly sharing of the beneficiaries. Next is for scope of limitation sa PDDMC. So, ang Philippine Deuterium Management Corporation responsible for construction, deuterium rigs, responsible for extraction, and responsible for operation and maintenance. So, joint venture na ang Alpha Omega Ring Trading Corporation o ang Philippine Deuterium Management Corporation. So, ang goal yun, ang objective sa corporation is to construct 25 rigs, at least 25 rigs. So, papatindog sa banking po ka mga rigs. So, each rig shall extract 2.4 million. Sa ka-rigs, pwede siya maka-extract of 2.4 million barrels a day. So, all 25 rigs shall extract 60 million barrels a day. So, sa 25 ka-rigs, ang minimum niya nga ma-extract is 60 million barrels a day kung combine na sa 25 ka mga rigs. So, each rig, 2.4 million. So, 25, 60 million barrels a day. So, muna i-kuan sa hation for national market or sa global market. So, since mangita ang Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation nangita man o beneficiary, so kinsa di ay ang pwede mahimong beneficiaries. So first, at least 7 years old above. Pero karon murag hangyo namo gyud manghangiyo o okay ha naman sa di-approve na nga no age limit na. So, bisig pila ang edad, pwede na ito ma-lista. O, basta, nanay birth certificate, sige, pwede na lista, bago pa na tao. So, dapat, Filipino citizen. Filipino citizen, wala mga mga hangka to diri. So, ang ibutang na diri nga walay bisyo mo. Posible mo wag ito malista gid halos. So, anang walay bisyo mo hinahinayan lang na nato butang kay. Sa mo na natin madawat kada bulan niya. Sakit po ta. So, hinayon na nato. Kana mga beneficiaries at kun ana dagay ang kanang Kingdom of God na yung mga programa for kanang duang healthy lifestyle atong well-being para padayon ta nga magdawat og kuan share kaya sa away sige kuan ikay sakit-sakit imong ma-enjoy ang imong share. So mo-appeal og seminar sa ka-oras kung seminar mga application form sa mga authorized na leader sa Kingdom of God.
So, at that time, na mag-start na ang sharing, puhon, in God's time, ang kinahanglan lang mo attend og meeting. Since wala man kay kwarta nga ni-invest diha, hindi kinahanglan pangayo sa corporation, attend lang kag meeting. Dayon, tulo ka absent nga nagsunod-sunod sa matag meeting nga di kasabutan matag barangay usa sa mahimong reason nga matangtang ka isip beneficiary. Next, ang mga bisyo. Yung mga bisyo sa kada membro mahimong basihan nga dili na ma-appeal kay pananglitan na kay dawat mo share. Kasi gamay-gamay lang sa at least na akin nadawat. Pero kana imong nadawat, dili man na imong kaugaling konta gud mo lang spend sa kanimong mga vices imong mga bisyo. So dili bawal din na sa proponent. Okay. Kana dili man imong hinabuon, kailangan imong po na i-treasure ka ng kwarta, imong tarawon og gasto sa mga makabuluhan ng mga butang. So, attend o okasyon, kinabukgan, tilabi na ang mga programa nga panginabuhian, pangpamilya, pang-spiritual, o programang pag-maintainer sa maayong paglawas. So, ang tanan nga gipangayo sa proponent yun. Para naman sa nato, wala may gipangayo nga kadaot nato. Para naman sa itong panglawas, itong pamilya, para lagi nato. Uy, gipangayo ang version nga makadaot nato. So, alam, dipindi lang niyo, di mami mamubos, kuhol. So, karon atong isgutan ang kanang unsay kalahian sa mga pensyonado ug sa beneficiaries. So sa pensyonado, kailangan ka may trabaho. Kung saan man mo pagkuhan ng pensyon mo wakay trabaho. So kailangan ka trabaho, dayon magbayad ka, SSS kada buwan, SIS, sa panang mga latong bayranan. Next, magpaabot pa ka og pila ka tuig. Ulo ka tuig. Hindi ka tuig. Dayon ang imong madawat, 2,000, 3,000, depende sa imong ulog po, so, whereas kung beneficiary ka sa Deuterium, may trabaho wala, pwede lista, wala man tanay mo nga, dapat kuan, tinira mo lista, kaya hindi trabaho. May trabaho wala, pwede may beneficiary. So, may kinahanglan lang, mo-attend ka o meeting. So, attendance rin ang kinahanglan. So, paaboton lang ang 2022 nga. O, nani karon padung ma-close. Ito ang kuan protagonista. So, 2022 hantod 2052. Within that span of years, makita na nato ang hinahinay ang kausabat sa Pilipinas. So, karon start pa man ta. So, next year, kapabalo sa mga surprises nga atong dawat. Next, ako dawat o dako kay nga amount ang ibutang diri 25,000 a month. Yes. Usultian nimo imong kailan, uy, balista to ina natin madawat 25 kada bulan. Honest mo yawan wala na pula na Pilipino, 4 piece gani, wala. So mo na nagingon nga nato lagi mga Pilipino, makabalos na ta sa mga laing nasod nga nag-ABI na to. Lukoy kay tao mga taga nangabro dito sa Saudi, sa Dubai. Mga prato, isod sa refrigerator. Mabalos na ta na. Pero di lang po ta mabalos na pariya silang gibuhat. Hindi na wala dito. Oo, sino lagi maigo. Sila na po yung mga abroad na to. Oo, Sila yato sa lugoon. Kaya no magina yung economy kay ilang saligan ng sa fuel area. Orot mo ng ila. Pobre na sila. Kita na po yung dato. So, targeted time ani nga project is year 2022 until 2052. So, therefore, the year 2018 hangtod 2022, within the span of years, mga 5 years mo ang pagpanglistag mga beneficiaries. So, karon dali ara sa panahon, no?
Ang pito niya, murag gitagalan ng tatong na October dapat kuan na kato. Kuan. I-extend nila kay ang mga ID kay kutub man December, ako ba December 31. Pero sa kuha kay November. So di na ko panista December. Oh, hindi lang ani. May December na. Kung ilang ikuan. Supposedly pag adto na ko last July maguro. Ingon nga October gid pa ning kamutan nga dapat. Di mga by December, ipan kamutan nga by December. Close na yun. Depende sa nasa atong kwan kay wa pa man gud ka counting balik. What if mag-counting na sila? Mga 70 million? Oo, 70 million. Dili pa lang tanan ang na. Wala pa ma. Napalitan kayo nga wala pa. Oo, yung what if count na to nila niya, mapayos nila 29 million. Counting na balik 32 million. Kalit na 25 million niya. Karoon na tuig. Tapos, okay, kita karon mo relax na kita pero uban nga mga lugar halos taga-adlaw magsig-orient kada barangay magsig-orient sa Cebu medyo chill pero sa uban nga mga lugar halos everyday magsig tanaw na ko sa Facebook wala mag-orient halos taga-adlaw punta oh ya kana ilang ipapro wala pa yan na forward yun dito tanan oh kay ipang tigong pa na nila kay mahuwa mo sila nga ano sa ipas karong March ipang submit na tanan so di na to may bawan kung pila na yun so extend pa ba or kung regular By March. so money na kung gi-example yung mga orientation kada barangay money whole Philippines ni kay nationwide man siya ka project so naa diri sa Luzon sa Visayas ganoon na po yung mga uban na tong mga Muslim diri nang uban nag-orient sa kapilya yung kapilya kini sa kuan ni Mindanao mga Muslim kato na ning kuan post pandemic after pandemic daw karong pandemic pa ba ron hapon so muni mga kauban na itong mga Muslim so nganong mga lista tag mga beneficiaries para makaproduce ng certificate pero as of now dili man gihulong na pamangya po yung mag-produce ng certificate pero atong ipokusan nun ang encode sa database. Okay. Kasi ito na kay certificate na waka na encode sa database. So, pero at least na kay certificate, naka-i-hold na. Naman ko certificate yun naman ko yung ilista. So, nalagyan po. Pero mas importante nga na encode sa database kay iya man good basihan yun. Oo. Kay tanan nga mga nasa master list, i-encode man lagi sa database. Kaya iya man good mailhan sa database kung kanang pagkidinubli panalitan kini siya nga kanang coordinator na siya kailaan ng lugar nya wala siya nagpahibalo atong assign dito kanang lista na din kaniya so magka-conflict so double entry so ang database na mangitag paagi ana matrace na o mo na puhon ang karon ang database na to offline pa kay wa pa ni siya gi-upload online kay basin mahack in the near future ang mga tao sa online na lang sila mag-check kung sa ba ka nang lista pa ko ng Deuterium ko i-search kung pangalan niya tanaw niya dito wala dito niya to naamay ya kung wala siya nalista mo ko ato niya ano mo ko diri so imong kontak ko ng coordinator nabay kay record sa iya tumoto matrace na to sa database kuhod dubli dili mag double entry kay panalitan ikaw na una ka nakalista di ang nauna ang date sa awang kanang registration date mo na ibasihan dili
Usa lang gyud kung katong pinakauna nga nakalista niya. May gisara na kit may middle name kinabay ko yung tuhay ito kapilido. O kailangan gyud pud di namang giuban nga magkapariha pud ang nahitabo gyud na nga parihan pangalan dito. Kasuan ma'am sa amon lapit tunay tagan nga wa sila middle name. Okay ra nang walay middle name kay nikin ko na sa database but nga nang open air na applicable. Pwede ra na. Pero kato ako ma'am kay nagsugod gumi ngano ning unani mi kay akong solid ko sa Tabanga sa iswat niyo mga pangalan diri tanan o ulat sa paghuman na nabot mo ang subdivision pero sipiat ang pangalan tayo mga ibaga o Pwede ra na nato pero nakuha ko ko sa form ko na akong padata kung pwede na naman kung ano. Kung ano man atong spelling ato. Basta ang pinaka-importante lang yun, ang pangalan, nga kompleto, dayon middle name, kung may middle name, okay ra kay inay na lang na nato. kaya nabilin ma'am wa na ko ipalaminate kay nakuha na sa itong bagyo hari ba niya nag-blurred na siya. Di. Pwede na to siya mabaguhan. Pwede ra. Bukuan na daw niya rin nito, kung sa'yo ko na niya kay imoon man daw ning office diri sa Cebu. Diri kay po ni ka mahuman na ta sa atong pagpalista. Kailangan magid-focus na ta sa database. Mas pasayo gid ko. Kaya man gud makita kung kinsa gitong kuan kinsa gitong mga So nalista. ang mahitabo ani kung panalitan na pay kuhaon mo na mo dito ni Stino nya karon na sakto na. Unsa man tuwa na din ito map. Sobra na ba? Ito balik eh. Report nato kay na. Gawas kung sa na-encode siya sa database. Muna yung final yun. Kung muna to, napay pang tanabot sa database. Sagdi lang. Sa imuhang ID, na-change na namo, sir. Na-RO na namo. Nakanumdum yun po. Si Kuya, maging Jesus ka, sir, no? Hindi na ako malimtan imong pangalan kay Jesus. Kami kapadaan ito nga ready for ko na ba? Present. Oo, pagka sila mga ano po na mo ito po mga almost 1,000. Pero asa pa man yun, sir? Ano rin dito sa kapitan? Ano na lang po. Oo, ang matry sila. Ano na to na trend? Busy pa maglulitod yun. Wala pa sa kayo ka nang naglihog ka na kaya. Dugay o. Amo nga galing nga. Huwag ito yung mga bayudita na bayudita na ito kaya. Ang bayudita kaya ito rin sa Sige, kapasa may bayudita. Bayudita na okay na to dito na. Naraman na ikaw dito si Pilinino. away na ito. Bakit sa ito? busy ko. Kuwan. Ang buwan kasagaran sa mga LPC nito, ilang makita ni region. Sa mga region, dahil nila kaya mo. Ano nila, ibutan ko sa kuwan. So, muna to about sa certification ng sa base. So, muna yung usa, itong, wala pa ni pandemic, award din sila og daghan yung tao dito sa Kapitan. So, kayo ugod sila kay sa San Remilio, mga kauban naman dito sa San Remilio. So, kanato nga mga coordinators, kabalong bata sa ato ang mga responsibilities. So, akong iikuan sa ato ang mga pernatay. So, mga nga, so, kabaw naman siguro mo sa mga responsibilities, pero kasi na ako may mga coordinator. So, as coordinators, kita pwede ta maka-conduct og orientation, seminar, or briefing sa itong mga beneficiaries. Next, perform listing. So, kita yung lista sa itong mga na-orient. Ngayon, coordinate with proper authorities sa kung mahimo, coordinate ta sa mga local officials. Pero kung dili yun, hindi sila musugod, huwag tayo mahimo. Pero lihok lang punta, kailangan mag-agad nila nga sila
sila'y tag-iyaan ng mga tao dito man. Nanay, ang katungod na sa mga tao kung balibad sila dili mo nga kung agad sa mayor or sa kapitan diga. Hindi tagpaagi. Magtatagkapit na Oo. Oo. Sito. Sakto. O at least hospital ta nang kita nila. So mo maginatuwa nga pwede dito sa mga kuan nila. Kung dili sila mo mga to na mo babay sa itong mga kauban sa Romeo. Layo pa so kuwasata nila. Diba? Taon ka balik. Sige, bye-bye. Ayaw magkakasin nyo Oh, sa Romeo, di makauras, tagalan. Dugay mo gaya. Dugay mo.